May mga pagkakataon sa ating buhay na tila ba wala ng pag-asa, kung saan ang ating mga mata ay nakatuon na lamang sa problema, kakulangan at mga pagsubok na hindi natin kayang lampasan sa ating sariling lakas. Ngunit ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay siyang Diyos ng mga himala, isang Diyos na nagbubukas ng mga pintuang isinara ng mundo, nagpapagaling ng mga pusong sugatan at nagbibigay ng bagong simula sa mga nawawalan ng pag-asa. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nalilimitahan ng panahon, distansya o kalagayan ng tao. Kung paanong hinati niya ang dagat na pula, binuhay ang mga patay, at pinagaling ang mga may sakit sa pamamagitan ni Jesus. Siya rin ang Diyos na kumikilos sa ating buhay hanggang sa kasalukuyan. Kaya naman, ang iyong dinala ngayon, maaaring ito ay karamdaman, suliranin sa pamilya, kakulangan sa pananalapi, o mga panalangin tila hindi pa nasasagot. Alalahanin mong walang imposible sa Diyos. Ang bawat araw ay isang patunay na ang kanyang biyaya ay sapat at ang kanyang mga himala ay patuloy na dumarating sa tamang panahon. Tulad ng sinasabi sa Jeremiah chapter 32 verse 27, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng sangkatauhan. Mayroon bang anumang napakahirap para sa akin?" Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na walang sitwasyon ang hindi kayang baguhin ng Diyos at walang panalangin hindi niya naririnig. Bago tayo lumapit sa kanyang banal na presensya, ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Isantabi natin sandali ang lahat ng ating mga alalahanin at ituon ang ating buong pagkatao sa Panginoon. Huminga ng malalim at damhin ang kanyang kapayapaan na sumasakop sa iyong puso sa mga sandaling ito. Manampalataya tayo na ang Diyos ay kumikilos kahit hindi natin nakikita at siya ay gumagawa ng mga himala kahit sa mga pagkakataong tila tahimik siya. Lumapit tayo sa Kanya ng may pagpapakumbaba, pagtitiwala at pananampalataya, sapagkat ang bawat panalangin na iniaalay natin ay umaabot sa Kanyang trono ng biyaya. Buksan natin ang ating mga puso upang tanggapin ang Kanyang kalooban at ihanda natin ang ating mga sarili upang masaksihan ang mga kamanghamanghang gawa ng Panginoon sa ating buhay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. O Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na lumikha ng langit at lupa, lumalapit ako sa iyo ngayon ng buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Wala akong ibang masasandalan kundi ikaw lamang, sapagkat ikaw ang simula at wakas ng lahat. Ikaw ang pag-asa ng mga nawawala ng lakas, at ikaw ang ilaw sa gitna ng pinakamadilim na gabi ng aking buhay. Ikaw ang pag-asa ng mga nawala ng lakas, at ikaw ang ilaw sa gitna ng pinakamadilim na gabi ng aking buhay. Sa oras na ito ng panalangin, binubuksan ko ang aking puso, hubad, sugatan, umaasang maririnig mo ang bawat hibik at bulong ng aking kaluluwa. Panginoon, maraming pagkakataon na ako'y napagod, nanghina at halos sumuko. May mga araw na parang walang patutunguhan ang aking mga luha, at may mga gabing tila wala kang tugon sa aking mga panalangin. Ngunit kahit ganoon, pinipili kong maniwala na ikaw ay gumagawa sa likod ng katahimikan. Pinipili kong magtiwala na ang iyong pagkaantala ay hindi pagtanggi,
kundi paghahanda para sa mas dakilang himala. O Diyos, linisin mo ang aking puso, hugasan mo ako sa lahat ng aking pagkukulang, kasalanan at pag-aalinlangan. Patawarin mo ako sa mga panahong mas pinili kong matakot kaysa magtiwala. Sa mga sandaling mas inuna ko ang aking sariling lakas kaysa umasa sa iyo. Patawarin mo ako kung minsan ay nagdududa ako sa iyong kabutihan dahil lamang sa bigat ng aking dinadala. Sa iyong banal na awa, likhain mo sa akin ang isang pusong malinis at isang espiritong tapat sa iyo. Panginoon, narito ako hindi upang magdikta ng aking nais, kundi upang isuko ang lahat sa iyong kalooban. Alam mo ang bawat pangarap na aking kinikimkim at bawat sugat na aking tinatago. At bawat takot na aking kinakalaban sa katahimikan. Ikaw ang Diyos na nakakakita kahit sa mga luha na walang tunog. At ikaw ang Diyos na umaabot kahit sa mga panalangin hindi ko kayang bigkasin. Hawakan mo ako, Panginoon, sa mga panahong pakiramdam ko'y nag-iisa ako. O Diyos ng mga himala, ikaw ang nagpagaling sa may sakit, nagbangon sa mga nadapa, at nagbigay buhay sa mga patay. Ikaw pa rin ang parehong Diyos, kahapon, ngayon, at magpakailanman. Kaya, buong tapang kong inilalapit sa iyo ang aking mga imposibleng sitwasyon. Ang mga problemang hindi ko kayang lutasin, ang mga pintuang sarado sa aking harapan, at ang mga pangarap na tila napakalayo. Panginoon, kung ito ay ayon sa iyong kalooban, kumilos ka at ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa aking buhay. Kung may sakit ang aking katawan o ang katawan ng aking mga mahal sa buhay, ikaw ang aming manggagamot. Hipuin mo kami sa iyong banal na kamay. Dalhin mo ang kagalingan na hindi kayang ibigay ng mundo. Palitan mo ang sakit ng lakas, ang panghihina ng pag-asa, at ang takot ng kapayapaan. Naniniwala akong sa iyong salita mo lamang maaaring magbago ang lahat. Panginoon, kung ako man ay dumaraan sa kakulangan ng pera, sa oportunidad, sa direksyon, ikaw ang Diyos na nagkakaloob. Ikaw ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuan na walang sino mang makapagsasara. Turuan mo akong magtiwala sa iyo, hindi lamang kapag may sobra, kundi lalo na kapag may kulang. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking tunay na kayamanan at na hindi mo na kailanman pababayaan ang mga umaasa sa iyo. O Diyos, kung ang aking puso ay sugatan dahil sa pagkakanulo, pagkabigo o pagkawala, ikaw ang aking tagapaghilom. Yakapin mo ako sa mga panahong ang sakit ay tila hindi na mawawala. Turuan mo akong magpatawad, hindi dahil madali, kundi dahil ikaw ang nagbibigay ng lakas upang gawin ito. Palitan mo ang mga pait ng kapayapaan, ang galit ng pag-unawa, at ang dalamhati ng bagong pag-asa. Panginoon, ayusin mo ang aking isip. Maraming beses na ako'y nilamon ng pag-aalala, ng takot sa hinaharap, at ng panghihinayang sa nakaraan. Ngunit ngayon, iniaalay ko sa iyo ang aking mga iniisip. Puspusin mo ako ng iyong kapayapaan na higit pa sa anumang pag-unawa ng tao. Turuan mo akong mamuhay sa kasalukuyan, nagtitiwala na ikaw ang may hawak ng bukas. O Diyos, gabayan mo ang aking mga desisyon. Ilayo mo ako sa mga landas na maglalayo sa akin sa iyo. Isara mo ang mga pintuang hindi para sa akin.
kahit pa masakit, at buksan mo ang mga pintuang magdadala sa akin palapit sa iyong layunin. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang iyong tinig sa gitna ng napakaraming ingay ng mundo. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang aking pamilya. Ingatan mo sila saan man sila naroroon. Puspusin mo ang aming tahanan ng pagmamahalan, paggalang at pananampalataya. Kung may hidwaan, ikaw ang magdala ng pagkakasundo. Kung may luha, ikaw ang magdala ng kagalakan. Gawin mo ang aming pamilya bilang patutuo ng iyong kabutihan. O Diyos ng liwanag, pawiin mo ang lahat ng dilim sa aking buhay. Kung may takot na matagal ko nang kinikimkim, palayain mo ako. Kung may kasalanang gumagapos sa akin, tulungan mo akong talikuran nito. Kung may bisyong sumisira sa akin, bigyan mo ako ng lakas upang magbago. Hindi ko ito kayang gawin mag-isa, ngunit naniniwala akong wala kang bagay na hindi kayang baguhin. Panginoon, itanim mo sa aking puso ang matibay na pananampalataya. Pananampalatayang hindi natitinag ng problema, hindi sumusuko sa kabiguan, at hindi nawawala sa gitna ng pagsubok. Turuan mo akong maghintay ng may pagtitiwala, maglakad ng may tapang, at magmahal ng walang kondisyon, gaya ng pagmamahal mo sa akin. O Diyos, salamat sa bawat biyayang aking natanggap, sa mga biyayang nakita ko, at sa mga biyayang hindi ko namalayan. Salamat sa buhay, sa bawat paghinga, at sa bawat bagong araw. Salamat kahit sa mga pagsubok, sapagkat sa pamamagitan ng mga ito, mas nakikilala kita at mas tumitibay ang aking pananampalataya. Sa oras na ito, Panginoon, isinusuko ko ang lahat ng aking mga plano, pangarap, takot at pag-asa. Naway mangyari hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo. Kahit hindi ko pa nakikita ang sagot, pinipili kitang purihin. Kahit hindi ko pa nauunawaan ang lahat, pinipili kitang pagkatiwalaan. O Diyos ng mga himala, naniniwala akong may ginagawa ka ngayon sa aking buhay. Naniniwala akong ang aking panalangin ay narinig mo. At naniniwala akong sa tamang panahon, makikita ko ang iyong kamay na kumikilos, hindi lamang para sa aking kapayapaan at kapakanan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Manatili ka sa akin, Panginoon. Huwag mo akong iwan, lakaran mo ako sa bawat hakbang ng aking paglalakbay, at kapag ako'y nanghina, ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y naligaw, ikaw ang aking gabay. Kapag ako'y natakot, ikaw ang aking kapayapaan. At sa iyo ko iniaalay ang panalangin ito ng may buong pananampalataya at pag-asa at pag-ibig. Amen. O Diyos na tapat at hindi nagbabago, ipinagpapatuloy ko ang panalangin ito, hindi dahil marami pa akong salita, kundi dahil umaapaw pa ang aking puso sa mga bagay na tanging ikaw lamang ang kayang unawain. Sa katahimikan ng aking kaluluwa, muli akong lumalapit sa iyo, dala ang bigat na minsan ay hindi ko na kayang pasanin. Ikaw ang Diyos na hindi napapagod makinig, ang Ama na hindi nagsasawang umunawa, at ang kaibigang nananatili kahit sa mga sandaling ako mismo ay nawawala ng pag-asa sa aking sarili. Panginoon, alam mo ang mga laban na hindi ko sinasama sa iba. Alam mo ang mga ngiting aking isinusuot upang itago ang pagod, ang lakas na aking ipinapakita
kahit ako'y ubos na. At ang mga gabing ako'y umiiyak ng tahimik upang walang makakita. Sa iyo ko inihahandog ang lahat ng ito. Hindi mo kailangan ng paliwanag sapagkat batid mo na ang bawat dahilan ng aking pagluha. Sa gitna ng aking kahinaan, ipaalala mo sa akin na ang iyong lakas ay nahahayag kapag ako'y lubos na umaasa sa iyo. O Diyos, kung minsan, ang aking pananampalataya ay nanginginig. May mga sandali na ako'y nagtatanong kung hanggang kailan pa ang aking paghihintay, kung kailan darating ang sagot sa aking panalangin, at kung may saysay pa ba ang patuloy kong pag-asa. Ngunit kahit sa gitna ng mga tanong na ito, pinipili kong kumapit sa iyo. Dahil alam kong ikaw ang Diyos na gumagawa kahit hindi ko nakikita. At ikaw ang Diyos na naghahanda ng daan kahit ako'y nakatayo pa rin sa parehong lugar. Panginoon, palakasin mo ang aking loob. Bigyan mo ako ng tapang na harapin ang bawat araw kahit hindi ko alam ang mangyayari. Turuan mo akong maglakad sa pananampalataya at hindi sa paningin. Kapag ang daan ay tila malabo at ang hinaharap ay puno ng kawalang katiyakan, ikaw nawa ang maging ilaw sa aking mga hakbang. Huwag mo akong hayaang madaig ng takot, bagkus punuin mo ako ng katiyakang ikaw ay kasama ko. O Diyos ng kaayusan, ayusin mo ang lahat ng magulo sa aking buhay. Kung ang aking mga plano ay nagkakagulo, ikaw ang maging magbibigay ng direksyon. Kung ang aking mga pangarap ay tila nagkakawatak-watak, ikaw ang magbuklod muli sa mga ito ayon sa iyong layunin. Kung ang aking isip ay puno ng kalituhan, linawin mo ito sa pamamagitan ng iyong katotohanan. Iayon mo ang aking mga hangarin sa iyong kalooban sapagkat alam kong doon lamang ako tunay na magkakaroon ng kapayapaan. Panginoon, tinataas ko rin sa iyo ang aking mga pagkakamali, ang mga desisyong aking pinagsisisihan, ang mga salitang aking nasambit na nakasakit, at ang mga pagkakataong aking pinalampas dahil sa takot o pag-aalinlangan. Hindi ko na maibabalik ang nakaraan, ngunit ikaw ang Diyos na kayang tubusin ang lahat. Gamitin mo maging ang aking mga pagkakamali bilang hakbang patungo sa mas malalim na pagkilala sa iyo at sa mas makabuluhang buhay. O Diyos ng awa, yakapin mo ang aking puso na minsan ay napapagod magmahal. Turuan mo akong magmahal hindi lamang kapag madali, kundi lalo na kapag mahirap. Bigyan mo ako ng pusong marunong umunawa, handang magpatawad, at patuloy na nagmamahal kahit nasasaktan. Alisin mo sa akin ang anumang galit, inggit, at pait na maaaring unti-unting sumisira sa aking loob. Palitan mo ito ng iyong pag-ibig na dalisay at nagpapalaya. Panginoon, kung may mga pintuan na patuloy na nananatiling sarado, tulungan mo akong tanggapin na may dahilan ang lahat. Bigyan mo ako ng biyayang maghintay ng may kapayapaan at hindi may pagkainip. Turuan mo akong magtiwala na ang iyong hindi pa ay bahagi ng iyong perpektong plano, at kapag dumating ang tamang panahon, naway makilala ko ang iyong kamay sa mga biyayang aking tatanggapin. O Diyos, bantayan mo ang aking puso laban sa panghihina ng loob. Kapag ako'y nadapa, ikaw ang magbangon. Kapag ako'y napagod, ikaw ang magpahinga sa aking kaluluwa. Kapag ako'y nawala ng direksyon,
ikaw ang magtutuwid ng aking landas. Huwag mo akong hayaang manatili sa pagkatalo. Bagkus, akayin mo ako patungo sa bagong simula na puno ng pag-asa. Panginoon, ituro mo sa akin ang halaga ng pasasalamat kahit sa maliit na bagay. Sa bawat umagang aking nagigising, sa bawat hapong aking tinatapos, at sa bawat biyayang minsan ay aking binabaliwala, buksan mo ang aking mga mata upang makita na kahit sa gitna ng kakulangan, marami pa rin akong dahilan upang magpasalamat. At na ang pasasalamat ay susi upang makita ang iyong patuloy na pagkilos sa aking buhay. O Diyos ng mga himala, patuloy kong hinihiling na ipakita mo ang iyong kapayapaan, hindi lamang sa mga malaking pangyayari, kundi pati sa mga simpleng pagbabago ng aking puso. Baguhin mo ako araw-araw. Hubugin mo ang aking pagkatao. Gawin mo akong mas mapagpakumbaba, mas mapagmahal, at mas matatag sa pananampalataya. Nawa ang aking buhay ay maging patotoo na ikaw ay buhay at kumikilos. Panginoon, sa pagpapatuloy ng panalangin ito, mas pinipili kong magtiwala kaysa mag-alala, umaasa kaysa matakot, at maniwala kaysa sumuko. Hayaan mo at hawakan mo ako, ang aking kamay habang ako'y patuloy na naglalakbay. At sa bawat hakbang, ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa, sapagkat ikaw ang Diyos na laging kasama ko. Amen. O Diyos na mahabagin at makapangyarihan, sa sandaling ito ng katahimikan, muling inilalapit ko sa iyo ang aking puso. Ikaw ang nakakakita sa aking pagod at sa mga laban na tahimik kong dinadala. Sa iyo ko inihahandog ang natitirang lakas na mayroon ako. Naniniwalang sapat na ang iyong biyaya upang ako'y magpatuloy. Panginoon, hipuin mo ako kung saan ako pinakamasakit. Kung may sugat ang aking puso, ikaw ang maghilom. Kung may takot ang aking isip, ikaw ang magbigay ng kapayapaan. Kung may bigat ang aking kaluluwa, ikaw ang magpahinga sa akin. Isang salita mo lamang ay sapat na upang magbago ang lahat. O Diyos ng mga himala, kahit hindi ko pa nakikita ang sagot, pinipili kitang purihin. Kahit hindi ko pa nauunawaan ang proseso, pinipili kitang pagkatiwalaan. Alam kong gumagawa ka sa katahimikan at naghahanda ng bagay na higit pa sa aking inaasahan. Manatili ka sa akin, Panginoon. Palakasin mo ang aking pananampalataya at punuin mo ako ng pag-asa. Sa iyo ko iniiwan ang lahat, may kapayapaan sa puso at tiwala sa iyong kalooban. Dinadalangin ko po ito sa pangalan ng Panginoong Hesus, na aming Diyos, Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin at pagtitipon sa iyong banal na presensya, kami ay lumalapit sa iyo nang may pusong puspos ng pasasalamat at pagpupuri. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat muli mong ipinapakita sa amin na ikaw ay Diyos ng mga himala, ang Diyos na kumikilos sa mga panahong hindi namin nauunawaan at gumagawa ng daan sa gitna ng kawalan. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong pag-iingat sa aming buhay, at sa mga pagpapalang aming natatanggap sa araw-araw. Maging ang mga himalang nakikita at hindi nakikita ng aming mga mata.
Maraming pagkakataon na kami ay nanghina, nawala ng pag-asa, at nagtanong kung kailan mo sasagutin ang aming mga panalangin. Subalit pinatunayan mong hindi ka kailanman nahuhuli at hindi ka nagkukulang sa iyong mga pangako. Maraming salamat sapagkat sa bawat pagsubok na aming nalalampasan at bawat luhang iyong pinapawi at sa bawat bagong umagang iyong ipinagkakaloob, nararanasan namin ang iyong himala. Naway manatili kaming may matibay na pananampalataya at patuloy na magtiwala na ang iyong kamay ay kumikilos sa aming buhay. Sapagkat ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan at ang iyong awa ay bago sa bawat umaga. Habang tinatapos namin ang sandaling ito ng pananalangin, aming ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng aming mga pangarap, pangamba at mga kahilingan. Naway patuloy mong pagpalain ang aming mga pamilya, gabayan ang aming mga desisyon, at patatagin ang aming pananampalataya upang hindi kami matinag ng mga pagsubok ng buhay. Turuan mo kaming maging mapagpasensya sa paghihintay at magkaroon ng pusong marunong kumilala sa iyong mga gawa. Sapagkat ang pinakadakilang himala ay ang iyong presensya na nananatili sa amin araw-araw. Naway maging buhay na patotoo kami ng iyong kabutihan upang sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa ay mas marami pang tao ang makikilala at sumampalataya sa iyo. Tulad ng nasusulat sa Jeremiah chapter 32 verse 27, Ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng sangkatauhan. Mayroon bang anumang napakahirap para sa akin? Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong mga salita at nananalig kami na walang imposible sa iyo. Tinatapos namin ang aming panalangin ng may kapayapaan, kagalakan at buong pagtitiwala na ang iyong mga himala ay patuloy naming mararanasan sa takdang panahon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa gitna ng mga pagsubok, alalahanin at hindi tiyak ng mga pangyayari sa ating buhay, patuloy tayong inaanyayahan ng Diyos na lumapit sa Kanya. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakikita sa mga bagay sa mundo, kundi sa presensya ng Panginoon na nagbibigay ng pag-asa, lakas at kapanatagan sa bawat pusong nagtitiwala sa Kanya. Anuman ang ating pinagdaraanan, nananatiling tapat ang Diyos at handang yakapin tayo ng Kanyang walang hanggang pag-ibig. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam ninyo sa Diyos ang inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang lubusang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at isipan sa pamamagitan ni Jesus. Filipos chapter 4 verse 6-7. Ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Isantabi muna natin ang ating mga alalahanin at ituon ang ating buong pansin sa Panginoon. Lumapit tayo sa Kanya ng may pananampalataya, pagpapakumbaba at buong pagtitiwala, sapagkat Siya lamang ang pinagmumula ng tunay na kapayapaan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Diyos na lumikha ng langit at lupa,
Ikaw na pinagmumula ng buhay, liwanag at pag-ibig, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa biyaya ng bawat umagang bumabangon sa liwanag ng iyong araw. Tanda ng panibagong pag-asa at pagkakataong patuloy kang makakilala at paglingkuran. Salamat sa katahimikan ng aming mga tahanan, sa pagyakap ng hangin at sa tibok ng aming puso na patuloy mong pinanatiling buhay. Sa kabila ng mga sigalot na umiikot sa mundo, ikaw pa rin ang aming tanggulan ng kapanatagan. Sa iyo namin natagpuan ang tunay na kapayapaan na hindi nabibili ng kayamanan o kapangyarihan. Salamat sa kapayapaang ibinibigay mo sa aming kaluluwa sa tuwing kami ay nananalangin at nagtitiwala sa iyong kalooban. Sa bawat oras na ang mundo ay tila magulo at puno ng gulo, ikaw, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng kapanatagan at katiyakan ng iyong plano ay lagi para sa amin. O Diyos na mapagmahal, salamat sa iyong walang hanggang kabutihan na patuloy na bumabalot sa amin. Salamat sa iyong mga salita na nagbibigay liwanag sa aming landas. Sa iyong mga pangako na nagbibigay kalakasan sa aming mga puso. Ang iyong kabaitan ay hindi nagmamaliw at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Maraming salamat sa mga taong nagiging instrumento ng iyong kapayapaan, sa mga magulang na nagtuturo ng pagmamahalan, sa mga guro na nagtatanim ng kabutihan, at sa mga lider na nagsisikap maglingkod ng may katarungan at kababaang loob. Ang lahat ng ito ay patunay ng iyong kabutihan, o Panginoon, at kami ay taos-pusong nagpapasalamat. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pagpapalang ito, hindi namin maikakaila na ang mundo ay patuloy na nilalamon ng galit, inggit at pagkakawatak-watak. Marami ang naghihirap dahil sa giyera, karahasan at kawalan ng pagkakaunawaan. Ang mga puso ng tao ay tila napuno ng takot at puot. Ang kapayapaan ay nagiging pangarap na tila mailap. Kaya't kami ay dumudunog sa iyo, aming Diyos, humihingi ng iyong awa at habag. Ipadama mo sa amin ang kapayapaang nagbumula sa iyong puso. Isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi tanging ikaw lamang ang makapagdudulot. Palitan mo ang galit ng pag-unawa, ang takot ng kapanatagan, at ang paghihiganti ng kapatawaran. Turuan mo kaming magpatawad gaya ng iyong pagpapatawad sa amin, upang sa pamamagitan ng pag-ibig ay maibabalik namin ang pagkakaisang inilikha mo sa simula. Panginoon, hipuin mo ang puso ng mga pinuno ng bansa at ng mga namumuno sa buong mundo. Gabayan mo sila upang sa kanilang mga desisyon ay mamayani ang katarungan, malasakit at karunungan. Huwag mo silang hayaang lamunin ng kasakiman o kapangyarihan. Bagkus ay puspusin mo sila ng espiritu ng kababaang loob at malasakit sa kapwa. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na lider ay naglilingkod, hindi naghihiganti. Iwaksi mo ang anumang hangarin na nagdudulot ng digmaan o pag-aaway. At sa halip
ay itanim mo sa kanilang puso ang pagnanais na magtaguyod ng kapayapaan at pagkakaisa. Naway maghari sa kanilang puso ang iyong pag-ibig upang sa bawat patakarang kanilang gagawin, ang layunin ay makabuti ng lahat, hindi ng iilan lamang sa buong mundo. Aming Diyos, ipanalangin din namin ang mga pamilyang nagdurusa dahil sa kawalan ng kapayapaan, ang mga tahanang nababalot ng alitan, ang mga pusong sugatan dahil sa pagkakahiwalay, ang mga kaluluwang pagod sa halip na dalamhati. Ipuin mo sila, Panginoon. Ibalik mo sa kanilang mga puso ang pag-unawa at pagmamahalan. Turuan mo kaming maging mga tagapagdala ng kapayapaan sa aming mga tahanan, sa aming komunidad at sa aming mga puso. Naway matutunan naming makinig sa isa't isa, magpakumbaba at magpatawad. Sapagkat ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa loob, sa pusong marunong umibig at tumanggap ng pagkakaiba. O Diyos ng kapayapaan, gabayan mo rin kami sa aming pang-araw-araw na buhay. Sa mga sandaling kami ay pinanghihinaan ng loob, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Sa mga oras ng pagkalito at takot, iparamdam mo ang katahimikan ng iyong pasensya. Tulungan mo kaming mga daluyan ng iyong pag-ibig at mga saksi ng iyong kabutihan. Naway sa aming mga gawa at salita ay mamayani ang diwa ng pagkakaunawaan at kabutihan. Gawin mo kaming kasangkapan ng iyong ipalaganap ang diwa ng pagkakaisa sa aming mga kapitbahay, sa aming mga kaibigan, at maging sa mga taong nananakit sa amin. Panginoon, paguhin mo ang aming pananaw upang sa halip na puot, kami ay pumili ng pagmamahal. Sa halip na alitan, kami ay mamuhay sa pagkakaunawaan. Sa halip na sigalot, kami ay maging tagapaghatid ng katahimikan. Turuan mo kaming tumingin sa aming kapwa ng may kabutihan ng loob. Tulungan mo kaming alisin ang inggit, galit, pagmamataas at nagiging ugat ng kaguluhan. Punuin mo kami ng kababaang loob upang sa aming pakikitungo sa iba, makita nila ang iyong presensya. O Diyos, sa kabila ng mga unos na bumabalot sa aming mundo, kami ay patuloy na nagtitiwala sa iyo. Ikaw ang tunay na pinagmumula ng kapayapaan. Alam naming walang digmaan o kaguluhan na hindi mo kayang palayain, sapagkat sa iyong kapangyarihan, ang lahat ay nagkakaroon ng ayos. Kaya't buong puso naming isinusuko sa iyo ang aming mga pangamba, ang aming mga takot at ang aming mga hinanakit. Palitan mo ito ng pananampalataya at katiyakan na ikaw ay laging nasa aming piling. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming buong bansa at ang buong daigdig. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang mag-uugnay sa bawat puso, ang kapayapaang magpapagaling sa sugatang kaluluwa at ang kapayapaang magbubura sa anumang bakas ng puot. Naway sa pamamagitan ng iyong pag-ibig, mamuhay kami sa pagkakaisa at pagkakaunawaan. Panginoon, aming isinasambit ang taus-pusong papupuri sa iyo. Ikaw ang Diyos ng kapayapaan, ang ilaw sa dilim at ang kanlungan ng mga pagod. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga buhay, ang aming mga pangarap
at ang aming mga pag-asa. Patuloy naming ipinagkakatiwala ang lahat sa iyong banal na kalooban, sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan at sa iyo rin nagbabalik ang lahat ng papuri. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala, at sa iyo namin ibinibigay ang aming buong puso. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa, at pinagmumula ng lahat ng pag-ibig at kabutihan, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat sa bawat umagang binubuksan mo para sa amin, tanda ng panibagong simula at pag-asa. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay init sa aming mga puso at sa katahimikan ng gabi na nagpapahinga sa aming kaluluwa. Salamat sa iyong walang sawang pag-aaruga, sa iyong mga biyayang hindi masukat, at sa pag-ibig mong kailanman ay hindi nagmamaliw. Sa kabila ng mga unos at kaguluhang bumabalot sa mundo, salamat sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang tunay na kapayapaan. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng sinuman, kundi ikaw lamang. Ang katahimikan ng aming mga puso sa oras ng panalangin ay tanda ng iyong presensya na laging nariyan, nag-aakay, nagbabantay, at nagmamahal. O Ama, salamat sa mga pagkakataong kahit kami naliligaw, hindi mo kami pinababayaan. Sa gitna ng alitan, ikaw ang tagapamagitan. Sa oras ng kaguluhan, ikaw ang nagbibigay linaw. Salamat sa kapayapaang bumabalot sa aming kaluluwa tuwing kami ay nagdarasal. Salamat sa mga taong nagiging daluyan ng iyong kabutihan, mga pamilya na nagtutulungan, mga kaibigang nagbibigay ng katahimikan sa gitna ng pagod, at ang mga pinunong nagsusulong ng pagkakaisa. Sa bawat yakap, sa bawat salita ng pag-ibig, sa bawat ngiti ng pag-asa, naroon ka. O Diyos, at kami ay taus-pusong nagpapasalamat sa iyong walang hanggang katapusang kabutihan. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng biyayang aming tinatamasa, hindi namin maikakaila na ang mundo ay patuloy na nilalamon ng kaguluhan at galit. Maraming puso ang sugatan, maraming tahanan ang napupuno ng alitan, at maraming bansa ang ginugupo ng digmaan. Kaya't sa iyong harapan kami ay lumuluhod, nagmamakaawa at dumaraing. Ipadama mo sa amin ang iyong kapayapaan, ang kapayapaang nagmumula sa iyong puso, ang kapayapaang buo sa mga wasak na kaluluwa. Turuan mo kaming maging tagapagdala ng katahimikan, hindi ng alitan, ng pag-ibig, hindi ng puot, at ng pag-unawa, hindi ng galit. Linisin mo ang aming isip sa mga pagdududa at palitan ang aming pangamba ng pananampalataya sa iyong mga pangako. Panginoon, hipuin mo ang aming puso mula sa mga pinuno ng bayan hanggang sa mga karaniwang mamamayan upang mamayani sa aming bansa ang pagkakaisa at katarungan. Iwaksi mo sa aming mga isip ang kasakiman at palitan ito ng kababaang loob at malasakit. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa loob ng bawat puso. Sa halip na sisihin ang iba,
turuan mo kaming magsimula ng pagbabago sa aming sarili. Sa halip na magtanim ng galit, turuan mo kaming magpatawad. Naway sa aming mga gawa at salita, ikaw ang makita ng mundo. Ikaw na Diyos ng pag-ibig, Diyos ng patawaran, at Diyos ng kapayapaan. O Diyos ng kabutihan, dinadalangin namin ang mga bansang ginugupo ng karahasan, mga komunidad na minawasak ng hidwaan, at ang mga pamilyang nawala ng tahanan dahil sa digmaan. Ipadama mo sa kanila ang iyong yakap ng pag-asa, bigyan mo sila ng lakas upang muling bumangon, at ng tapang upang patuloy na manampalataya. Naway maghari ang katarungan sa halip na galit, mamayani ang pagmamahal sa halip na paghihiganti. Bigyan mo ng karunungan ang mga namumuno upang kanilang maunawaan na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa kapayapaang magdala ng kapayapaan sa mga puso ng tao. Panginoon, turuan mo rin kaming makinig ng may pag-unawa. Sa mga oras ng pagtatalo, ipaalala mo sa amin na ang kapayapaan ay hindi katahimikan lamang, kundi pagkakasundo ng kalooban. Tulungan mo kaming maging mga tagapagkinig ng pag-asa sa aming paligid. Naway maging salamin kami ng iyong pagmamahal sa aming mga pamilya, sa aming mga kaibigan, at sa mga taong aming nakakasalamuha. Sa bawat pagkilos at desisyon, gabayan mo kami upang ang aming mga hakbang ay maghatid ng kabutihan at hindi ng kaguluhan. O Diyos, sa gitna ng mga bagyong pumapasok sa aming buhay, mga problema, takot at pagdududa, bigyan mo kami ng kapayapaang lampasan ang mga ito. Tulungan mo kaming magtiwala na sa bawat unos, naroon ka, umahawak sa aming kamay. Palakasin mo ang aming pamilya upang sa halip na matakot, kami ay umasa. Ang aming pananampalataya upang sa halip na wala ng loob, kami ay magtiwala sa iyo. Ipaalala mo sa amin na walang bagyo ang magtatagal, sapagkat sa dulo ng lahat ng pagsubok, nariyan ang liwanag ng iyong pasensya at persensya na nagbibigay ng kapanatagan. O Diyos ng lahat ng nilalang, buong puso naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming buhay, ang aming bayan at ang buong mundo. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga pangarap na puno ng pag-asa. Naway sa iyong kabutihan ay mamuhay kami sa pagkakaisa. Sa iyong liwanag na magtagumpay kami laban sa dilim, at sa iyong pagmamahal ay matutunan naming mamuhay ng may paggalang sa bawat nilalang. Huwag mong hayaang ang kapayapaan ay manatiling salita lamang sa aming mga labi, kundi gawin mo itong buhay sa aming mga gawa, sa aming mga puso, sa aming mga pagkilos araw-araw. O Diyos, aming ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ikaw ang tunay na prinsipe ng kapayapaan, ang bukal ng lahat ng kabutihan at ang kandungan ng aming pag-asa. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo namin iniaalay ang aming buong pagkatao. Naway maghari ka sa aming mga puso magpakailanman, at sa iyong presensya ay matagpuan namin ang katahimikan na aming hinahangad. Amen. Panginoong Diyos,
Sa pagtatapos ng aming panalangin, ay taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang pag-ibig, paggabay, at kapayapaang patuloy mong ipinagkakaloob sa aming buhay. Maraming salamat sa iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aming mga puso sa gitna ng mga pagsubok at pangamba. Naway manatili ang iyong kapayapaan sa aming isipan at damdamin upang patuloy kaming mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at pagmamahal sa kapwa. Tulungan mo kaming maging daluyan din ng iyong kapayapaan saan man kami dalhin, tulad ng iyong sinasabi sa Juan chapter 14 verse 27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag kayong mabalisa o matakot. Panghawakan namin ang iyong pangakong ito sa bawat araw ng aming buhay. Ang lahat ng aming mga dalangin, pasasalamat at kahilingan ay buong pagpapakumbaba naming ibinabalik at ipinagkakatiwala sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang aming Diyos at tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.